Mga amigo, magpaupaw ta kay igang na kayo. Magkuha pong bungot para nga makabagwapo. Magpaupaw ko ng misis. Sakto na na. Oh, di pa eh. Pwede mo, pinagwapo yung kayo. Murag si Fernando Junior. Di ba, murag si Bimbur Rocco. Iwala, kis-kis dia kanang di basig mapanit niya itong kaya ka basig maapilan itong dunggan ini. Ayaw kupaw ha ka na makawi ko ni Juan Bato de la Rosa. Ako na. Ko ni Moman. Kapit na. Ako na. Yung bunga tawad. Pagigmaya ba? Wow, gwapo na eh. Oh, Wala murag si Bato de la Rosa ni. Ha? Murag si Bato de la Rosa. Senator na karon.